Dito kami guys sa Double Dragon. Ay, first time ko dito makapasok. Ayun. Uy! Hi, Chi! Hello! Hello! Ayan, promise ko sa kanila magsasamgyupsal kami ngayon eh. Kasi bukas diet na ano. Diet na sir. Yes na. Dito lang office mo, diba? Sa taas. Hanggang anong oras ka? Out mo na? Out na ako. Out ka na? Kahit po may Christmas party ato kami kasi may bastante. Basang yun nag-out-agad. Tagal. Baby, ma-dirty dyan. Ching. Ma-dirty ang basurahan, baba. No dirty. Seryoso, bigla. Hindi nagmerienda. Yung kagagaling ko lang guys sa sa Baclaran. Nagsupa ako. Ito na dumiretso. Siya. Cellphone lang dala ko. Sino ko nag-ganon? Dala ng camera. Pwede naman sa phone ngayon. Okay, ilang mo? Ito na. Ito na ang RMK guys. RMK guys. Hi Kakash ko. Hi bebe ko. Uy! Uy, bakit ganyan? Hag na kay ate. Hag na kay ate. Hag na. Hag na kay ate. Dali na. Dali. Hi Pep. Long time no see ah. Ayan. Saan kayo galing sa store? Hindi. Saan sila Sila Japong sa store pa? Hi! Kakash! Bless na Kakash ko. Kakash! Bless na Kakash! Ay! Bless? Wala kang pamasko. Bless. Bless, ate. Oh, very good si ate. Ikaw? Bless. Oh, nag-bless si ate, oh. Oh, bless na. Very good yan, guys. Wow, galing naman eh. Dito na kami, guys. Ayan. Dalawang table. Hi. Panlaban tayo sa sa food trip ngayon. Strawberry collagen. Ayan, binilan muna namin yung mga bagets ng gusto nila at ayaw kumain eh. Masarap? Ate? Let's go. Nakakatuwa siya. Yung kay Kakash. Kasi hindi siya sumama sa akin eh. Si Lucia pa lang. Saan kay Kakash? Masarap ate? What color is that? Ala, lagot. Anong color to? Papa. Purple. Tsaka? Pink. Galing nga. Let's go na, dali. Tapos na po. Ayan ang aming aftermath. Kumusta naman? Nakakahilo. Nakakahilo? Nakakaya yung Ayan. Dito sa kabila, kumusta kayo? Bunso, ano na? Andun San Pedro. Nakikita ko yung San Pedro. Kumusundo na. Baliw. Ayan. Tapos, may pa rose sila. Yeah. Kaya pala romantic baboy. Kasi after kanya, busugin ang busugin. Oo. May pa rose. Saan magulang niya? Saan magulang niya? May batang nawawala po, dalawa. Ginawa. Sige, pakita mo yung kamay. Kamay. Ito. Saan ka? Oh my God! Ang dumi! Yung ito. Eee! Mga yagit! Ew. Yay! Oh, let's go na! Bye. Bye! Bye. Iwanan namin kayo. Ay! Ano? Natakot ka. Kinabahan. Let's go! Ano, Tan? Kamusta? Busog? Busog? Nakailangan na kayo? Rice kayo? Tatlot ka lahat. Papi niya ata lima eh. Grabe, sulit naman. Unlimited eh. Grabe. Kaya lalong naglobohan, no? Hindi kumain na nilang oras. Nabusog. Hi, Kakash!
Bye-bye. Babayaba? No! Sana makapag-ano tayo, no? Makapag out of the country. Sama-sama, no? Saya siguro na. Soon. Bye. O, pangatlo na to. Tara na. Uwi na tayo. Ano na? Let's go. Let's go. Go. Bye-bye. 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 Okay ka na, bye-bye. Bye-bye, Ching. Tama, ano ba? Ay, naku, nag-ano na si Ching Ching. Sige na. Tara. Tara na. Bye-bye. Naku, umiyak na si Lucia. Ala, nagwala na. Nagwala na. Hello guys, magandang gabi. Tutulog na kami actually. Nakapag-freshen up na ako. Hindi na ako nakaligo ng buhok. Ayan, 2 days na yung buhok ko guys. Mahirap ng ano yan eh. Mahirap ng patuyuin kapag kagabi. Kaya bukas na lang siguro. Ang mahalaga, yung katawan natin. Kasi mainit sa pakiramdam. Sobrang alinsangan. Diba daddy? Ha? Ayaw pa rin magpapasok ni Kali dito eh. Sa loob ng ibang aso. Ayun. Since nakapag-freshen up na tayo guys, tayo eh mag-skincare na. Ayan. Alcohol muna tayo. Kasi madalas akong mahawak ng mga puppies ngayon eh. Yan. Yung ano pa rin guys, quad set, quad core, hyper quad, yan, ng Rich Skin. 2 weeks pala guys, tatagal si Tonton sa casa kasi 3 panel yung papalitan sa kanya. May isang mahaba kasi siyang gas-gas sa right side na pinto. Tapos yung ano niya pa diba, yung sumabit sa ano, pinasabitan ng truck. Tapos yung ano niya, side mirror niya. So yun. 2 weeks daw. Maximum is December 5 na ilalabas ng casa. So, ayun, wala tayong magagawa. Kundi, ipa-repair na muna si Tonton. Tapos si Mama ata is mauuna na umuwi. Kasi sabi ko, kailangan mo ng, ano, mamili ng mga pananim doon sa hardin niya. Total, nandun naman si, ano, si Tonyo. Parang negrong ano dyan. Ligo ka na. Naka-edit na ako guys. Grabe. Ngayon lang yun. Ngayon lang nag-edit, Mafidaki. Sorry, busy po. Ayan, tatry ko lang tong ano, bagong nauuso na naman online na aloe vera gel. Yan, ano lang to, hydrogel eye patch. Try natin. Ayan. Patungan kayo. So, tatry nga natin to guys. Teka, alcohol lang ako. Malikabok. Tapos nagmawak ako dito sa ano, sa mouse. Ma-dirty. Kaya bumili ako ng ano na ito. Mga ilang piraso ng spray. Sabi ko nga kay daddy, bili kami ng 20 liters ng alcohol. Kasi may nabibilhan naman nun. Sabi ko pang ano lang natin, pang sanitize natin dito sa bahay. Tapos sa probinsya kasi may mga dogs, diba? So, for me kasi, and nalaman ko kasi sa ano, sa friend ko na mas magandang panglinis is yung alcohol mismo. So, mura lang naman yung 20 liters guys. Compare sa mga nakaganto. Basta may sprayer kayo. Tapos, salin-salin nyo na lang. Tapos, pag map kayo, yung pinaka-final map nyo, ano nyo lang ng, sprayan nyo lang ng alcohol. Mas sanitize yung, mas malinis. Sigurado mas malinis yung, yung floor nyo. So, yun. Baka, pag may time, bibili kami ng, 20 liters yan. Tapos, yung dadalhin sa, sa probinsya. Bakit di na nagkaano yung itong camera, nakakainis. Hindi na siya nagpo-focus masyado.
Wala pa akong pang ano sa'yo, pamalit sa'yo. Kamunang, kamunang gumanyan-ganyan. Anyway, so ito siya guys, pag in-open nyo. Ayan, meron siyang kutsara. Para saan yung kutsara? Alam ko, eye patch to eh. Ayan. Uy. Okay. Para hindi siya makontaminate. Ayan o. Ayan. Parang jelly. Ayan, dito tayo sa maliwanag. Ayan. Yung parang gamit ng ano, nung spatula niya. Pang scoop. Para hindi ano nga. Anong tawag doon? Madumihan. Hindi mo contaminate. Nawawala na naman sarili ko. Gusto mo, Daddy? No. Itong eye patch. Eye patch. Kailangan ako ng ano. Alin? Kailangan ako ng mata eh. Hindi, dito lang sana. Ayan. Uy, yung sarap ang lamig. Pang ano yan? Ay, parang linta. Ayan. Sa mga puyat na kagaya mo, laging naglalaro. You want? Sige mo, matatanggal pa eh. Sige, teka lang. Kasi dumudulas, kailangan ata nakahiga talaga. Good afternoon, guys. Literal na. Hapon na po. It's 2 p.m. na. Ayan, nakabangon lang na asawa ko. Inantay ko siya. Nauna naman ako sa kanya ng 1 hour. 12:30. 1.5 actually. 12:30 gising na ako. Diba? Kaloka ang ano namin. Routine namin. Ay, hindi naman routine. Ngayon lang talaga. Kasi, nag-shot kami kagabi. Ayun. Tapos nanonood pa siya ng movie. Ako nagising ako mga 6 o'clock or 7 o'clock ata. Kasi, uy, ba't ka nag-ano? Nakakainis ka. Ayun, mga 6 or 7 o'clock kasi kumulo yung tiyan ko gawa dun sa strawberry chia. Di ba pang ano yun, pang detox siya, pang flush out yun ang mga kinain. So yun, nagising ako talagang hindi ko na mapigilan. Siguro mga 4, 5, pangatlong kulo ng tiyan ko. Mga 6, bumangon na talaga. Kaya sabi ko, umaga na eh. Tapos yun, bumalik ako sa pagtulog, nagising ako 12:30 na. Tapos, nagtimpla lang ako ng kape. Yun, iniwan ko nga sa labas pa. And then, tinabihan ko ulit siya pag nagsasagot ako ng mga inquiries. Tapos yun, alas 2 na. Kaya lalabas na tayo para kumain na. Halika na! Ayan o. Alas 2 gis na guys ng hapon. Magkakape pa lang kami. Ayan. Labig na actually. Kanina ko pa tinimpla to eh. Tapos, ano to, auntie? Beef. Merong beef. Tapos, beef and isda. Tsaka egg. Movie date lang kami, guys, sa MOA. Frozen. Nanood kami ng Frozen kasi ang dami ko na nakikitang Frozen Delights. Mga magagandang reviews, diba? Kahit na pang bagets yun. Eh, mag-feeling bagets-bagets tayo ngayon. So, nanood kami ni Daddy. Since alas 2 naman na kami nagising kanina. Mahaba pang araw namin ngayon. Yeah, yun. Nanood tayo. It's 6:15 pa lang naman. Hello, guys. Ayun. What time is it na, Daddy? 11:28. So, it's 11:28 na. Nakapag-hilamos na rin ako. Ayun, ang sarap. Sa pakiramdam talaga makapag-scrub ka ng mukha. Kaya medyo tagal ko kasi hindi nakapag-scrub kasi wala na akong facial scrub. Kaya tumaan ako sa Watsons. Ayan. Bili ako ulit nung favorite facial scrub ko ever. Etong St. Ives. Ayan. Must have ko talaga to, guys. Hindi pwedeng mawalan ako nito yung blemish control. Kasi dito rin gumaling yung mga pimples ko before 2 years ago, 'di ba? Yung pinutakti ako ng ano talaga. Ano ba yung acne ba tawag doon? Cystic acne, ganun. Ito yung nakatanggal doon. Isa to sa mga product na ginamit ko. Tapos Celitec. And then ayun, nag-rejuve ako nung
I forgot na kung anong ginamit kong rejuvenating set nun. Pero yung mga local lang na product na rejuve. So, yun. Kaya, di pwedeng ako na ito mawalan. Lalo na kapag ayun, sobrang dami ko ng blackheads. Ayun, tingnan nyo. Super nag-clear agad yung ano ko. Yung face ko. Kasi sobrang rough niya talaga lately. And then, ayan, may mga patubo akong pimples dito. Yan. Talagang gigil ako. In-scrub ko talaga sila. Ayun, once a week, guys. Ayun, nag-scrub ko. Yan. Ang aking St. Ives. Yun. Meron na itong yung nasa, ewan ko pareho yung, pareho lang ba yun, daddy? Yung parang nasa tube, iba. Pero itong binibili ko, ayan, 399 nata, ganun. And then, binilang ko si daddy netong St. Ives pa rin, guys. Yung Renewing Collagen and Elastin Moisturizer. Para sa kanya, kasi nung nagsimula siyang pumayat, parang, nag-ano yung skin niya, parang nangungulubot. Ganun. Kaya sabi ko, ano ko nga, para maging youthful ulit yung asawa ko, diba? So, yun. Tapos, ito, ginagamit niya rin to, fave niya rin to. So, dalawa kami gumagamit niya. And then, yung, isa sa favorite ko. So, mga favorite ko to, kinano ko, guys. Binili to. So, ayan, yung Selsun Blue. Ano to, sa dandruff. Ayan. Kasi pag wala nito, lalo na stress ako, yung ganun, or talagang balakubakan ako, guys, grabe. Pero ngayon, ano naman, okay ba? O feeling ko lang okay yung ano ko, dandruff ko. Dito yan, nagsisimula yan, akala mo meron akong psoriasis, talagang nagbabakbakan ng mga yan. Yung ginagamit ko ngayon, yung kay Corina na shampoo niya, yung aloe vera, maganda rin yung, tapos sobrang lambot sa hair. Tapos yung ano nga, yung conditioner ng Snow. Ayun, may kamahalan lang pero sobrang ganda ng conditioner na yung, guys, promise. Ayun. So, ayan, nag-hoard na ako. Tapos yung mga sachet na lang ang ginagamit kasi pag yung nasa ano ba yun, yung tag 100 ml, hindi ko rin nakokontrol. So, minsan napaparami, minsan alam mo yun. Tapos minsan nilalagyan niya natin ng tubig. Kaya yun, ito na lang para at least kada gamit conditioner. So, twice a week lang ako nagaganito. Yun, sobrang effective din ito sa sa dandruff ko. And then, ito, tatry ko tong Bior na 4 pack. Yan, try natin. Pero ayun, since nagano na nga ako, scrub na ako, parang wala na ako nafe-feel na blackheads. So, siguro pag nag-rough na naman yung skin ko. Ayun, and then yung pakita ko na sa inyo, healthy options. Yan. Bumili na ako ng bag. Yan. Mahilig ako mangolekta ng mga guys, mga bag. Or yung mga, tawag ba sa mga bag na ganito? Sa mga SM na, basta yung reusable. Pili ko mangolekta niyan. So, yun. Bumili na ako ng asukal namin. Yung stevia. Yan. Bumili akong 3. Ano lang siya? 300 ata? 375 ganun. So, bumili ako 3. Kasi, naman niya? 70 sachets na. 70 nga ba? 70 packets. Tama. 70. So, bumili na ako ng 3. Yan. 40. Sabi ko kasi pag nakita ako nito talaga, mag-hoard ako. And then, Sis Cherry, Sis Cherry Yap, yung nagsabi sa akin na sa healthy options nga daw meron ito. So, kanina, pumunta nga akong healthy options and nakita ko nga, thank you, Sis Cherry. Yan, bumili na ako ng 3. And then, yung soft drinks na ininom ko kanina, ayan, Sevia. Yan, tatry ko. Pero, mahal to, kaya, huwag na kayo nito. Ito lang tayo sumumurahin, guys. Dito sa 7-Eleven, 24 pesos lang. And may nakapagsabi pa sa akin sa, saan ba yun? Sa My Day ko na sa sa SM supermarket, 20 pesos lang yun. So, doon na lang kayo mag-hoard nun. So, yan, bumili ako ng 6 neto. So, yun lang, guys. Ang naganap ngayong araw na to, nag-movie date lang kami ni Daddy ng Frozen. Kasi kinukwentuhan ako ni Lucas Miguel, yung pamangkin kong 3 taon. Diba? Sobrang tatas nun, diba? Sobrang talino. Kinukwento niya na sa akin yung istorya ng Frozen. Kaya, nunood na ako bago niya pa ikwento sa akin lahat-lahat.